Kapuso Barangayan, naghatid ng saya at papremyo sa mga residente ng Barangay Dinalawan, Calasiao, Pangasinan. May ulat si Kim Vanderlipe. Bawal ang out of place sa sayawan sa Kapuso Barangayan sa Barangay Dinalawan, Calasiao, Pangasinan. Hindi rin pwede ang KJ kaya naman nakisali sa hatawan, mapabata o matanda. Mayroon ding showdown ang mga napiling dancers sa harap ng stage. Hindi pa naman late, ma'am, kasi hindi pa natatapos ang December, kaya ito pa ay part ng Pasko po. Nasubok din ang gilas ng bawat kalahok sa Kainat Abel game. Makaputol hininga naman ang Kapuso Iamyanan Mo Longest Breath, kung saan kailangan din nilang kumembot habang binabanggit ang salitang Kapuso Iamyanan Mo. Nag-enjoy rin ang mga kalahok sa antutan game. Super mom, super dad, yung mga talented na bata, yung mga para sa batang amyanan, meron din po yung mga pagkain, pinifeature din po namin yan sa Mangantila. At syempre, marami pa pong iba. So yan po yung dapat nating abangan tuwing hapon para lagi tayong updated at alam natin kung ano yung nangyayari sa Hilaga at gitnang Luzon. Hindi rin nagpatalo sa aktingan ng bawat isa. Mayroong umakting na kinikilig habang sinasambit ang antutan. Winner naman ang acting ng kalahok na nagsasabi ng antutan habang masakit ang tiyan. Nagpamahagi rin ng regalo sa mga manonood sa pamamagitan ng raffle draw. Masaya po kasi meron po silang pa-raffle. May panghanda po sa Pasko ay sa New Year. Dito sa Barangay Dinalawan, napakasaya at naimbitahan ang Jamie Kapuso Amyanan. Maraming salamat sa Kapuso Amyanan na binigay niyong pa-Christmas dito. Kim Vanderlipe, naghahatid ng Balitang Amyanan.